Okay. Ayun mga kasinag, napinturahan namin. Pero ano lang pa lang yan, yung unang first coating pa lang yan. Mga kasinag, good evening. Bakit na kurap-kurap ito? Ngayon pala mga kasinag, andito kami ni Kuya Melvin. At habang nagpapapahinga, mag-ano na rin kami mga kasinag, mag-pintura. Mag-mix siya ngayon ng pintura. Pinturahan namin yan. Yan, taas na yan. Kasi pag araw kasi mga kasinag, halos lahat busy. Lalo na si Kuya. Busy siya lagi. Lalo sa pag-ikot-ikot nila barangay. Kaya pag may time, kagaya nito, ganitong oras, magpipintura tayo mga kasinag. Ayun o, binubuksan yung pintura. Slow down ang kamay mo. Sumba na. Kaya lang. Natanggal mo na yan sa gilid? Hindi. Ano yung bago? Ako tayo lang pang taliat. Natako dito. Pako lang palang katapat mo. Paano? Ay. Lahat pala may galing pang kita, no? Meron dito. Pwede daw yan dito. Ay. Yung ano, nasa yung dito kanina. Ito, oh. May tubig na ako. Ito, oh. Okay na yan. Kapag tubig man ang tigahalo hindi. Tubig man. Okay na may, anong sa loob yung tawag nito? Siminto. Siminto? Kaya dapat punasan mo itong trap. Punasan natin. Mga kasinag, nakita niyo ito? Ano? Gawin namin haluan ng pintura. Bilog siya, parang bula. Ano ito? Buya, no? Buya. Kaso nasira na. Hindi na. Ikot-ikot yan. Kasi bilog eh. Isalin mo dyan. Ubusong tanan. Nganing sarong. Nganing dahil kita mga Iwala ko na dyan. Ini tarong ka para maubos. Ayun. Yan. Kaya pamili. Overtime tape. Okay, kayo. Nganing makalipat naman sa ng trabaho. Sabi Jason, kung kikisa may handaan niya ako baditan ng 20 ni 15 kila, sabi niya duman sa nagkahapon. Niya ako kulang yan, igibo ng 20. Kanya ako mahanap kang kahoy, mapachinso ka. Diyan niya sa 20 yan, kapos-kapusan niya kung ang libo, anas bayan. Eh. May nag-message kaya kanina nagtatanong kung magkano daw gagastos sa kisan eh. Ang 20 yan, tipid na yan natin yun. Kung kahoy, baba ka ron, mura kasi angan. Po nga ni. Kaya na yan, dapat may donate ng kaiba dyan ng kahoy. Napagpakal pong intero, kulang ang 20.
Kasi ako, hindi nga gamit. Maganda. Ganun. Grabe dos por dos ang gagamito ni Big. Bukod sa dos por dos, kaya puan manggirari dyan pirang dos por three. Oo. Yung mga pantibay dyan sa Tao. yung gitna. Dahil, kung dipindi yung mga trabaho kang ko yan. Itong kurang kasi pag kaya itong harang ka itong sidula din yung ano. Pag-aaral ko yan kung ano. May mga kuya alalay sa kuya. Ikaw po. Meron po. Yung pakabalagbag po pa ganyan, may mga ano pa. May mga kwenta talaga yan. Ayan mga kasinag, nakapag-mix na kami. Ayan o. Ayan, yung kulay na pangliston gagamitin natin. Tapos yun naman ang gamitin natin sa pader. Ayan o. Magpintura muna kayo mga kasinag ha. Update ko lang kayo mamaya. Tingnan natin ang resulta. Magpintura muna kami. Mga kasinag, sinusubukan na namin pinturahan. Ano sa tingin niyo mga kasinag? Maganda ba? Ayan o. Hindi ako Ganyan ang magiging pintura niyan mga kasinag. Hindi ako makatingin. Ang gagawin sana namin dito mga kasinag liston yung kulay ano. Tawag nito? Maroon. Kaso lang mga kasinag, wala kayo mahanap na maroon. Wala ditong maano. Wala ditong makuha. Nanggaling na kami sa Bito, sa Banwaan, wala kayong makuha. Kaya ito lang ang naisipan namin lagay. Kung magtitinambak ng harap. Kung mapanaga kami or tinambak, malayo. Mabuti kung alam ko nung nakaraan mga kasinag, pag-claim ko sana nung may nagpadala, hindi ko naman alam eh. Kasi hindi pa ako nakapamili nun. Hindi ko naman alam. Kung alam ko mga kasinag, pagpunta ko sana ng tinambak nun, nakakuha sana tayo. Ayun mga kasinag, napinturahan namin. Pero ano lang pa lang yan, yung unang first coating pa lang yan. Wala pang second, bukas na. Ayan mga kasinag, oh. Ayan. Diba? Ayan, aking mga katulong. Salamat sa kanila. Di ba? Ang ganda. Okay. Ayun mga kasinag, pahinga muna kami. Anong oras na, Chok? Pularo tayo sa may ilaw naman. Ha? 9:54 na. Pahinga muna kami. At gabi na, hindi pa kami kumakain ng pamanggihan. Patayin ko ilaw. Yan. Ganyan pag walang ilaw. Ganyan ang kulay. Ang ganda bagaw. Okay. Ayun mga kasinag, hanggang dito lang. Maraming salamat po sa inyong lahat. Bye-bye.